Ayan guys, meron kaming hatid from Pure Gold. Pero nag-iisang box lang siya. For 2,241 pesos. Ayan, tingnan natin guys kung ano yung laman ng halagang 2,241. Ayan. Ito, meron isang plastic. Ang laman nito is ayan, Colgate. Ayan, bentahan ko nito is 9. Tapos soap powder. Bentahan naman namin nito is 7 pesos. Bali ano to, isang dosena. Wala, para may punit yung anak ang kaya ano, may pagpag dito eh. Tapos keratin is 8 pesos. Sunsilk 7. Keratin 8. Yan. Tapos yan guys, ang mga cup noodles ko naman is 20 pesos ang bentahan ko. Tapos ito, dati 9 pesos ko to, pero ngayon is pinag 10 pesos ko na siya. Tapos ayan, Lucky Me Pancit Canton Chili Mansi. Kumuha ko ng 10 piraso nito. Ang bentahan ko dito is 15. Ang dowi is 9 pesos. Tapos meron tayong, aray ko, yan, big 250, 10 piso. Tapos mga biscuit, tag 7. Ayan. Tapos meron tayong mga kape. Ayan. Mas mura ngayon ang kape sa Pure Gold kumpara sa grocery. Kasi sa grocery is ano na siya, 117 point something. Samantalang sa Pure Gold, ewan ko lang, tingnan ko. Ayan guys, yung Kopi Ko Blanca sa grocery ay sa Pure Gold is 107.60. Sa ano kasi sa grocery 117 na yun, na yan. Tapos yung mga Kopi Ko Brown, Kopi Ko Black is 113. Ayan, 113. Tapos yung Kopi Ko Blanca 107.60. Mas mahal na yung Kopi Ko Black tsaka brown. Tapos yung ano, Great Taste White Twin Pack is 96.35. 96.35. Ayan. Diba, mahal na yung kape ngayon. Siguro magta 13 na rin ako. Kasi 12 pesos lang bentahan, diba? Ibig sabihin, kung 113 point something, pagpalagay natin 114, kung 12 pesos ang bentahan ko, is meron na lang ako ng nasa ano, 6 pesos. Diba? Yan guys. Ito lang yung ano ko, ito lang yung binayaran ko sa 2,241. And mga dilata na siya. Tapos Fuji bar. Ayan, meron din pala tayong ano. Sa ilalim, meron ding Birch Tree, Milo, Energen Choco. Tapos may mga candy. Tapos halos mga ano na, mga dilata na talaga. Ayan, diba? Ganyan na lang kakonti ang worth 2,000 mo. Yun lang guys. Thank you for watching. Kunting update lang naman to.